For today's video, magre-repair po ng power window ng Everest. Ito po ay hindi na taas baba at gumagaralgal, at nang i-check po, ang sira po ay yung gear ng mechanism na kailangan na pong palitan dahil po yun ay bungi na. Kaya kung gusto nyong matuto at gusto nyong makakuha ng idea, panoorin lamang po hanggang matapos ang video.